For today's video mga lalab, umulis kami ng bahay, saglit na ni Papa pati ang kapatid ko yung pamangkin ko kasama namin mga lalab. So ngayon, nasa Bulan na kami mga lalab, may nakasalubong kami mga sasakyan. So mga lalab, nasa Palmeda po tayo sa labas mga lalab. So ngayon kasi pupunta ko mga lalab sa TGP Pharmacy kasi bibili ako ng gamot ko sa allergy. Kasama ko dyan mga lalab yung aking pamangkin. Pumasok kami sa loob mga lalab. Ay wow, napakasarap sa pakiramdam at may aircon. Ayan, napakaganda ng kanilang ambience mga lalab ng store nila sa loob. Ayan. Kasi mga lab, nagtago kasi ayaw makita sa camera. So ngayon, nagbayad na ako mga lalab. Nakuha ko na yung gamot, lumabas kayo mga lalab. Nakita namin mga lalab, may Shopee sa labas mga lalab. Oh. Nag-aayos ng kanyang pang-deliver. So ngayon si ate, tingnan mo, relaxing, nakaupo, nagmo-mobile. Ayun mga lalab. Oh. Sa labas mga lalab ng Palmeda. Yan. May mga bilid dyan, may mga paninda dyan mga lalab. Kung gusto nyo pumunta mga lalab, makikita nyo mga lalab, may mga grocery din dyan. May dyan, restaurant, everything mga lalab, meron dyan. Kulang na lang dyan mga lalab ay Jollibee. Fast forward tayo mga lalab. Ayan, papasok na kayo mga lalab sa palengke kasi sabi ng kapatid ko, magpapagiling siya ng anak niya kasi mga lalab. Yun kasi ang pinapainom sa anak niya mga lalab. May hinahaluan lang ng gatas. Ayan. Malapit na kami dyan mga lalabo kasi tapos bigla kaming huminto dyan sa gilid kasi nga naghintay kami sa kapatid ko matapos yung kanyang pinapagiling. Makikita dyan mga lab, may nagtinda dyan mga lalab na watermelon. Ayan, sa gilid lang mga lalabo. May mga tricycle driver dyan mga lab na mga marites. Ayan. Nakita mo dyan mga lab sa mga gilid na yun, nagchichismisan silang lahat dyan. Naghihintay ng mga pasahero. Ayan. Naisipan ko nga mga lab na pumasok sa loob mga lab kasi sabi ko bibilan ko ng tsinelas si Aliyah. Kung makikita nyo dyan mga lalab, ayan, daming paninda yung kapatid ko nandyan mga lalabo, naghihintay ng kanyang pinapagiling. So ngayon na mga lalab, nandyan na nga kami sa pinakalooban mga lalab, kung makita nyo, napakadami ng paninda dyan, may mga tsinelas, may mga damitan. So ngayon mga lalab, nagtanong ako dyan mga lalab kay Manong kung merong available na size para kay Aliyah. Ay sos mga lalab, boy. Lahat ng mga lalab sinukat ni Aliyah mga lalab, wala siyang nakuhang tamang size sa kanyang pa mga lalab. Ay sos, sobrang laki ng paa ng anak ko mga lalab. So nangyari pa dyan mga lalab ay sinusukatan yung paa niya ng tsinelas mga lalab. Bigla na lang si Aliyah umiyak kasi mga lalab. Natakot ata si Aliyah sa tendera kasi mga lalab. Napakaganda ng tendera mga lalab. Parang si Marian Rivera. So ayan mga lalab, naglakad-lakad pa rin tayo dyan mga lalab. Ikot-ikot tayo mga lalab kasi naghahanap pa tayo ng ibang mabibilhan na tsinelas. Sabi ng kapatid ko dito raw. Tingnan ko nga mga lalab, hindi ko talaga mga lalab type yan mga lalab kasi pang malalaking bata na yung size na yan. So wala po talaga kaming nahanap dyan mga lalab na kakasya sa paa ni Aliyah. So ngayon mga lalab, sabi ng kapatid ko, tara umuwi na tayo kasi si Papa naghihintay doon, baka na yun mainip. So ngayon na mga lalab, wala man talaga kayo mga lang nabili kahit isa. Kung makikita nyo dyan mga lalab, meron pala dyan mga lalab, mga plastic ware. Kung gusto nyo mga lalab, ayan, may bargain 50 pesos tsinelas. Ayan. So mga lalab, ikot pa rin kami ng ikot ng kapatid ko. Akala ko ba naman naalis na kami dyan, pero mga lalab, hindi pa pala mga lalab kasi continue pa rin yung kanyang pag-ikot-ikot. O isos mga lalab, sobrang init. Pawis na tayo mga labs. Aliyah pa naiiyak pa dyan mga labs. So, nagtanong uli ako kay Manong dyan kung meron dyan yung sandals mga lab, nakakasya pa rin kay Aliyah. Hay naku mga lab, wala pa rin talaga kaming mahanap. Kasi mga lab, hindi ko talaga type yung mga tsinelas dyan. Kaya sabi ko sa kapatid ko mga lalab, better, pupunta kami mga lalab doon sa pili mga lalab. Uy si kuya oh, nagpapa-cute. Ayan mga lalab, sabi ko sa kapatid ko, better, next time mga lalab, pag meron kaming pera, pupunta kami doon. Sa medyo malayo lang yung saglit mga lalab. Sa pili yun mga lalab. Doon talaga malalab, maraming pagpipilian. So, tingnan nyo mga lalab, uy, sarap ng sandiya mga lalab. Sandiya ang tawag sa amin mga lalab dito sa Bicol mga lalab. After 300 years naming pag-ikot-ikot mga lalab sa palengke, pauwi na kami, nakasakay na kami ng tricycle. Thank you for watching, bye-bye!